Hey, it's Ty and welcome back to my channel. For today's video mga katiti is a brand new episode of Taste Test by Ty. And for today's video, ang feature natin is the newly released na dessert ng Jollibee, which is their Ube Macapuno Pie. So yan. So dati nag-release na ng Ube Pie, if naaalala niyo, siguro mga 2019 or 2019 nag-release na ng Ube Pie without the Macapuno, and yung Ube Pie nila is nagustuhan ko, but honestly hindi ako fan ng Macapuno. And let's see if masarap yung take ng Jollibee sa Macapuno, kasi ako talaga is hindi fan ng Macapuno and gusto ko lang to i-try para sa inyo. Yon, para ma-taste test natin siya. So, if interested kayo malaman yung thoughts ko about this, just continue watching. And before we start this one, please don't forget to subscribe to my YouTube channel and click the notification bell button para notified kayo whenever I upload a new video. And also, please do follow me on my other social media accounts. But without any further ado, umpisahan na natin ang taste test. So mga katiti, this is 30 pesos per piece, and if bibili ko ng 3 pieces, 89 pesos siya, so makakasave kayo ng 1 peso. So, malaking bagay na rin yung 1 peso, so ito siya. And ito yung pinaka-size niya. Yung ube pie, guys, ang tagal ko nang hindi natikman yon sa Jollibee, and nirelease nila ito ngayong January lang. As in today, January 11, holiday dito sa Bataan, and may opportunity tayo para i-film tong video na to, kaya i-film na natin. So ganito siya kalaki, ito yung size niya. Size for 30 pesos is okay kasi mura lang naman yung 30 pesos for this size, pwede na siya, pero medyo maliit alam naman natin na maliit lang siya, pero okay lang kasi 30 pesos lang naman. So tikman na natin. Harap talaga ng pie ng Jollibee. Buhin na natin bago bigay yung comment ko sa Ube Macapuno Pie ng Jollibee. So I'm ready to give my thoughts about the newly released product of Jollibee, which is yung kanila Ube Macapuno Pie, which is an addition to this sa dessert sa Jollibee. So meron tayong bagong option na dessert sa Jollibee, and I must say nagustuhan ko to, though hindi ako mahilig sa Macapuno. Bakit ko siya nagustuhan? Kasi na-overpower ng ube feeling, yung Macapuno feeling. Mas malalasahan mo yung ube than the Macapuno, na overpower niya. And also napansin ko rin sa ratio nung mga feeling nila is mas marami yung ube kaysa dun sa Macapuno. Tsaka ang expectation ko kasi nakahalo mismo yung ube and Macapuno, as in parang minix sila, pero hindi, separate pa rin sila. Parang finil lang tong pie na to separately, so in-insert yung ube, then in-insert yung ube, hindi siya magkahalo. Pero ayun nga, mas na-overpower nung ube halaya yung Macapuno. And yung lasa ng ube halaya nila is sweet and creamy. Yung sweetness nito is on point, saktong-sakto lang, hindi siya alam niyo, nakakauhaw na tamis, hindi siya ganun, saktong-saktong tamis lang siya. Parang nga siyang yung Good Shepherd, if natikman nyo na yun, yung sa Baguio, parang ganun yung quality ng ube nito. And I like it. Yung as in pure. Yung, kasi yung ibang halaya is merong buo-buo. Ito sobrang, ano ba ang tawag doon? Basta makinis siya, wala siyang buo-buo. Kaya good thing din yon. And yung Macapuno nila is nalasahan ko rin. Kasi hindi nga siya naka-mix. So, nalasahan ko sa dulong part yung makapuno. Normal na makapuno lang kung ano yung lasa na makapuno. Para nga yung buko pie lang nila. Parang hinalo lang yung buko pie nila dito. Kasi meron din sila ng buko pie. And why, what I like this, all, what I like about this also is hindi siya kasi pag bumili ako ng peach mango pie nila, as in sobrang init pag kinagat mo. Ito siguro feeling ko, kahit mainit pa siya, hindi siya yung ganong nakakapaso like nung peach mango pie, which is a plus points din. Kasi ang hirap kainin nung napakainit na peach mango pie nila pag bagong-bagong luto. Pero ito, I think is hindi ganon level yung hotness nito. Also, syempre, nagustuhan ko is given na sobrang crunchy ng pie ng Jollibee. Sobrang gusto ko yung quality ng pie nila. As in, sobrang... yung as in crunchiness, crunch mode. Pag kinain mo talaga, maririnig mo yung crunchiness sound na hinahanap ko rin. Kasi sobrang hilig ko sa mga crunchy na food. And ito is... yun, ganun yung quality niya. Kaya... ayun, if mahilig kayo sa ube plus makapuno, sumugod na kayo sa nearest Jollibee store sa inyo kasi nga must try itong kanilang ube macapuno pie. If na-try nyo yung ube pie, I think mas magugustuhan nyo itong ube macapuno pie. So, it's rating time para sa newly released product of Jollibee, which is their Ube Macapuno Pie. So, for this, I will give this an 8 out of 10. So, yun, nagustuhan ko siya. Obviously, kasi naubos ko, hindi ko naman mauubos if hindi ko siya nagustuhan. Pansin na pansin nyo naman yan sa mga Taste Test by Ty ko videos. If nauubos ko siya and medyo napaparami yung kain ko, is nagugustuhan ko talaga siya. Parang wala naman akong di nagustuhan sa mga tinistes ko. So, yun. Yun yung rating ko para dito sa Ube Macapuno Pie. So, that's it for this episode of Taste Test by Ty. And if you do enjoy watching my video, you know the drill. Hindi na pinapatagal yan. Like, share, subscribe, and click the notification bell button para notified kayo whenever I upload a new video. And also, please do follow me on my other social media accounts. And also, please do comment your video suggestions. Sobrang daming. Please follow, please. And also, guys, if mapapansin nyo is hindi ko pa ginagamit yung mic na binili natin sa last, in-unbox ko yun, yung first video ko ng 2021. Hindi pa natin nagagamit yun kasi wala pa ako nung application na recorder. Kasi yung na-download ko palang application is free trial lang siya. So, matatagalan pa tayo if maghanap pa tayo ng free recorder. So, yun yung tatrabahuhin natin sa next sa mga free day natin, sa mga free time. So, hahanap ako ng free recorder. So, i-comment nyo rin if may alam kayong free recorder. Comment it below. But for now, this has been Ty and I will see you guys on my next one. TY!